So hello guys, welcome back again to my channel. Okay, for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang aking vlogging setup at sasabihin ko rin sa inyo kung paano kung magkano lahat ang nagasta kong pera para makumpleto ko ang aking vlogging setup. Kung bago pa lang sa channel ko ay huwag kalimutang i-click ang subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para updated kayo sa bagong uploads ko. So without further ado, let's proceed in 1, 2, 3. So first na kailangan natin guys is itong Gorilla Pad. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Okay, so tapos na siyang sumayaw. So nabili ko lang siya for only 129 pesos sa Shopee. So kung gusto nyong bumili nito ay mag-order lang kayo sa Shopee at marami kayong makikitang murang ganito doon. Kailangan kasi natin to guys para stable yung phone natin kapag nagfi-film tayo. So may kasama na siyang phone clip guys kapag bumili ka nitong Gorilla Pad. So next guys is itong swivel ball head. So kailangan din natin ito kasi para pwede mong iikot ang phone mo sa kahit saang direksyong gusto mo para hindi na tayo palaging nagbe-bend sa ating Gorilla Pad. Nabili ko lang siya for only 78 pesos sa Shopee. So next guys is itong ating Andover phone clip. So bumili ako nitong Andover phone clip kasi may kasama na siyang cold shoe mount ata yung tawag dito. I'm not sure. Kasi pwede natin dito ikabit ang ating mga external microphone kung meron. Kasi itong itong phone clip na to ay wala siyang lalagyanan dito ng external microphone. So bumili na rin ako nitong Andover phone clip. So nabili ko lang siya for only 273 pesos sa Shopee pa rin. So next ay kailangan din natin ng external microphone. So kailangan natin ito para mas luminaw yung boses natin at mas luminaw yung audio quality natin para mas marinig tayo ng malinaw ng ating mga manonood. Kasi kapag walang external microphone, parang mahina yung boses. So mas okay kung may ganito. Ito lang naman yung medyo mahal sa mga bibilhin natin sa ating phone vlogging setup. Pero kung wala ka pang pambili ng Boya BY-MM1 o nitong external mic ay okay lang yon. Meron namang lapel mic na pwede natin gamitin. So mura lang siya. May nabili din akong lapel mic sa Shopee. So ito yung gamit ko ngayon. Ayan. So ayan siya guys. Ayan. So okay rin yung kanyang audio quality. So nabili ko lang itong lapel na to sa halagang 79 pesos. So pwede to gamitin kapag wala pa tayong pambiling Boya. So yun na lahat yung vlogging setup ko guys. So first is itong Gorilla Pad. And the next is itong swivel ball head. And the next is itong Andover phone clip. And then lastly itong ating external microphone. So ikakabit na natin siya isa-isa guys. So una, itong ating Gorilla Pad. And then ilalagay natin itong swivel ball head sa ating Gorilla Pad. So ganun lang siya guys. Iikutin lang natin hanggang sa humigpit. So ayan guys. So kailangan natin ng screwdriver para mas humigpit pa siya. So ayan siya guys, nakakabit na siya. So next na ilalagay natin guys is itong Andover phone clip. So ilalagay natin siya dito.
iikutin lang din siya guys. Meanwhile, So ayan guys, nailagay na natin ang ating Andover phone clip. Ang ikinaganda kasi nitong swivel ball head guys is, ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan, pwede nating maikot ang ating phone kung saan direksyon o kung saan natin siya gusto iharap. So ayan. So higpitan lang natin ulit. So ayan na siya guys. So next naman na ilalagay natin ay ang ating phone. So dito natin ilalagay ang ating phone. Ayan. So next guys ay ilalagay na natin ang ating external mic dito sa ating cold shoe mount dito sa itaas. So ayun guys, ito na yung ating vlogging setup from GorillaPod to swivel ball head to Andover phone clip and then to external microphone. So that's all lang for this video guys, and don't forget to like, comment, and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads ko. So see you on my next video and thank you for watching. Bye!